Kaya naman dahil dito'y walang mapaglagyan ng tuwang nararamdaman ni Tatang Teban. Sa wakas, ngayon ay matutuldukan na rin ang mga agam-agam at mga gumugulo sa kanyang isipan. Pagdating nga nila ng bahay ay agad na nagtanong ang ina ni Tatang Teban kung bakit napaaga ang uwi nila. Tinanong din nito kung natapos bang anihin ng ama nila ang lahat ng pananim. Sagot naman ng kanyang ama, "Di pa nga tapos eh. Napauwi lang naman kami ng maaga dahil binisita kami ng mga animal kagabi. Tsak nababalikan nila ako, kaya mabuti pang iuwi ko na lang muna tong anak mo at ako na lang ang babalik bukas." Wala namang naging reaksyon ng kanyang ina at para bang hindi man lang nangamba matapos ang mga sinabing ito ng tatay niya. Dito niya napagtanto na marahil ay hindi lingid sa kaalaman ng kanyang ina kung ano ang kayang gawin ng ama niya. Marahil matagal nang alam ng nanay niya ang tungkol dito, kaya naman walang makikitang kahit na kaunting pangamba mula sa kanyang ina. Mas inalala pa nga nito ang pananim nila eh. Kung kaya nag-aalalang tanong uli nitong ina ni Tatang Teban, paano yung mga pananim natin? Baka mabulok lang yun at wala tayong mapakinabangan. Dumaan naman ako kay Danny bago kami umuwi. Ibinilin ko na yung mga tanim natin at siya na raw ang bahala doon. Matapos nito'y agad naman silang pinaghain nitong ina nila upang makakain na. At pagtapos nga nito, agad na lumabas ng bahay ang ama niya. Kaya naman dali-dali niya rin tong sinundan. Naupo ang tatay ni Teban sa harapan ng kanilang bahay. Tinabihan niya ito at sinabihan na, "Tay, paano niyo po ba natutunan yung mga bagay na nakita ko kagabi? Nakakatakot po kasi kayo. Parang hindi na po kayo tao eh." Natatawang sagot naman ng kanyang ama, "Huwag kang matakot anak. Ang mga nakita mo ay bahagi lamang ng aking kaalaman. Pero Teban, ang lahat ng nakita mo ay hindi pinag-aaralan. Bigay ito ng Panginoon na dapat mong pagkaingatan. At pag pinagkalooban ka ng ganitong kaalaman, ibig sabihin, ikaw ay pinili ng Panginoon upang maging mandirigma niya laban sa mga nilalang na nagpapalaganap ng kasamaan dito sa mundo natin. Kumbaga, sundalo ba? Pero ang labanan ito ay espiritual na labanan. O siya, yaman din lamang na alam mo na. Makinig ka at ikikwento ko kung paano ako nagkaroon ng ganitong kakayahan. Nung ako ay nasa edad na 9 na taong gulang, nasabi ko naman sa iyo na doon sa taniman kami naninirahan noon. Pero alam mo, di hamak na mas magaan ang buhay namin noon kesa ngayon dahil napakasipag talaga ng tatay ko. Kaya naman noon, wala akong ibang ginawa kundi ang maglaro lang kasama palagi ang kababata kong si Danny. Hanggang sa kami ay nagbinata na at dito na nga namin inumpisa ni Danny na tulungan ng aming mga ama sa mga gawain bukid. Nakita mo ba yung malawak na lupaing nakapaligid sa bahay ni Danny? Yung katabi ng lupa natin. Pagmamay-ari lahat yun ni Danny. Hanggang isang araw, habang nagtatanim kami ng ama ko, dumating si Danny at agad akong tinawag nito. Nilapitan ko naman kaagad siya dahil nakita ko na parang mahalaga ang pakay niya. Nang makalapit ako, agad na sinabi ni Danny na may nakita siyang matandang lalaki
na ilang araw nang nananatili sa gitnang bahagi ng lupain nila. At kaya nga niya ako pinuntahan upang samahan siyang puntahan ng matandang yun. Pumayag naman ako, kaya dali-dali naming tinungo ang kinaroroonan ng matandang tinutukoy ni Danny. Malayo pa lang, nakita ko ngang may taong nakaupo sa ilalim ng puno na animoy palaboy ito. Ramdam namin na wala namang panganib na dala ang taong ito, kung kaya lakas loob namin tong nilapitan. At dito nga namin nakumpirma na palaboy nga itong matanda dahil marumi ang kasuotan nito. Tinanong ni Danny kung tiga saan ba ito at ano ang kailangan niya dito. Ang sagot naman nitong matanda, Wala akong pinanggalingan. Sa tingin mo ba, kung may pinanggalingan man ako, iiwan ko pa ba ito? Malamang hindi, di ba? Ang hirap kayang mamuhay nang wala kang tirahan. Ang totoo, medyo naasar ako nung una sa matandang yun. Kami na nga tong handang tumulong, pero pilosopo pa ito kung sumagot. Kaya naman tinanong na lamang ito ni Danny kung may maitutulong ba kami dito, kasabay ng pagpapakilala niya na siya ang anak ng may-ari nitong lupang kinatatayuan namin. At hindi ko naman malilimutan ang sagot ng matandang yon, dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na magalit ako sa matandang yon. Paano ba naman? Ang sagot ng matanda, ano naman kung lupa nyo ito? Hindi ko naman inaangkin ha. Tsaka, kesa tumayo lang kayo dyan, bakit hindi nyo na lang ako bigyan ng pagkain? Hindi pa kayo nahahabag na may matandang palaboy na nasa harapan ninyo at halatang hindi pa kumakain? Hindi ko alam kung anong nangyari kay Danny, pero imbis na magalit siya, nagmamadali pa itong umuwi ng bahay upang kumuha ng pagkain. Kaya naman habang wala si Danny, tahasan kong tinanong itong matanda kung bakit ba ito mayabang. Pero alam mo kung anong sagot ng matanda? Oh, huwag kang magalit. Ang totoo, ang pagpunta ko dito may dahilan. At ang dahilan na yun ay kayong dalawa ng kaibigan mo. Naparito ako upang tuparin ang nakatakda sa inyong dalawa. Oo, matagal ko na kayong kilala at naghihintay lang ako ng tamang panahon upang kausapin kayo at ipaalam ang inyong nakatakdang kapalaran. Ay, ewan ko ba kung bakit ba kayo pa ang napili. Samantalang marami namang mababait at matatalino dyan, hindi tulad ninyong dalawa. Parang simpleng matematika lamang hindi nyo pa makukuha Ay, ang matanda talagang yun, punong-puno ng kayabangan. Ay, maya-maya, dumating na nga si Dante, bit-bit ang tinapay. Dito na nga direktang sinabi ng matanda kung ano talaga ang pakay niya sa amin ni Danny. Danny, tama ba? Danny ang pangalan mo. Ikaw namang reklamador ka. Andoy naman ang pangalan mo, hindi ba? Ang pangit naman ang pangalan mo. O siya, naparito ako dahil kayong dalawa talaga ang pakay ko. Bata pa lang kayo kayo na ang itinakda. Kaya naman noon pa man, maliit pa lamang kayo ay palagi ko na kayong binabantayan. At ngayong dumating na ang tamang panahon, kailangan nyo nang tanggapin ang inyong kapalaran. Hindi ko na matagalan ang mahabang paglilitanya ng matandang ito at hindi pa niya diretsuhin kung ano ba talaga ang pakay niya. Nainis na ako, kaya habang nagpapaliwanag ito, sinabihan ko siya ng, ano ba Manong, ang tagal mo namang sabihin ang tunay mong pakay dito. Aba, siraulo yata tong batang to
Hoy! Kung palagi kang nagmamadali at wala kang pasensya, hindi malabong ikamatay mo yan balang araw. Loko to. Marunong pa sa akin eh. Kayo na nga lang tong nakikinig. Alam mo anak, papatulan ko na sana yung matandang yan dahil napipikon na talaga ako. Mabuti na lamang ay siniko ko ni Danny at sinabihang pakinggan na lang muna ang matanda. Kaya naman pagpapatuloy ng matanda. Makinig kayo. Kayo ang napili bilang tagapagbalanse ng mundong ito at ng kabilang mundo. Isa kayo sa magiging mandirigma ng kalangitan laban sa lumalaganap na kasamaan sa mundong ito. Huwag kayong mag-alala. Ako naman ay tulad din ninyo. Pero matanda na ako. Kaya kailangan ay may humalili na sa akin. At kayo nga ang pinili. Kaya naman ang mga natitira kong panahon dito sa mundo ay ilalaan ko upang ituro ang lahat ng kaalaman ko at linangin para lalo nyo itong mapagbuti. Pero binabalaan ko kayo, hindi magiging madali ang mga mangyayari at ang bawat kakayahang tataglayin ninyo ay talaga namang paghihirapan ninyo ng sobra. Maari pa naman ninyong tanggihan ito habang maaga pa. Pero sa oras na nag-umpisa na tayo, hindi na kayo pwedeng huminto dahil kamatayan ang siyang magiging kapalit. Alam mo, Teban, nung araw na yon, hindi ko malaman kung matatawa ba ako o magagalit dahil pakiramdam ko'y pinagkakatuwaan lang kami ng matandang ito. Kaya naman dinaan ko na lang to sa biro at tinanong itong matanda ng, ano ba talagang tinutukoy nyo, Manong? Mahika ba yan? Mahika? Ganyan lang ba ang tingin mo? Pwes, tignan mo kung ito ba ay mahika. Nakita naming umusal ang matanda at walang kaabog-abog na ibinuga sa akin. Pagtapos nun, hindi ko na alam pa ang mga sumunod na nangyari. Pero ayon kay Danny, bigla raw akong natulala na ultimo mga mata ko ay hindi na raw ito kumukurap. Inutusan daw ng matanda si Danny na iuwi na muna ako habang pinag-iisipan kung tatanggapin ba daw namin ang itinakdang kapalaran namin. Dagdag pa ng matanda. Tsaka na lamang daw niya ipapaliwanag ang lahat ng detalye tungkol sa tinutukoy nitong kapalaran namin kapag buo na ang pasya naming tanggapin ito. Takot na binuot ako ni Danny at umuwi na nga siya ng bahay. Mabuti na lamang ay nagtatanim sa ibang bahagi ng lupain nila ang mga magulang ni Danny, kung kaya't walang nakaalam ng kalagayan ko. Pero hindi niya maitatago ang kalagayan ko ng pangmatagalan dahil alam niyang bago magdilim ay papauwi na ang mga magulang niya. Ayon kay Danny, hindi niya raw malaman ang gagawin niya nung mga oras na yon. Natatakot naman daw siyang balikan ng matanda dahil inakala niya na kampon ito ng demonyo at nililin lang lamang kami. Maghapong matamlay itong kaibigan ko habang nag-iisip ito kung ano ang maaari niyang gawin para sa akin. Ngunit papadilim na at alam niyang paparating na ang mga magulang niya. Kaya naman minabuti niyang buhatin ako at dalhin sa likuran ng bahay nila. Na tamang-tama naman dahil nung nasa likuran na kami ay siya namang dating ng mga magulang ni Danny. Agad siyang hinanap ng mga to. Kaya naman walang nagawa ang kaibigan ko kundi sumagot na nandun nga kami sa likuran ng bahay. Ilang beses pa siyang tinawag ng kanyang ina, ngunit hindi niya ako maiwan-iwan doon. Kaya naman maya-maya, naramdaman ni Danny na papunta na rito ang kanyang ina nang bigla naman akong nagkamalay na agad namang nakita ni Danny. Kaya naman dahil dito'y agad akong sinabihan ni Danny na ang lahat ng sasabihin niya ay sasang-ayunan ko na lamang.
Nagulat ako nang biglang dumating ang ina niya dito at tinanong nga nito kung anong ginagawa namin doon sa likuran ng bahay nila. Na agad namang sinagot ni Danny na nangunguha kami ng mga tuyong dahon dahil balak naming mag-ihaw ng manok. Sinang-ayunan ko naman ito, kaya naman naniwala ang ina ni Danny at bumalik na nga ito ng bahay nila. Dito na ipinaliwanag sa akin ni Danny ang mga nangyari at nung gabing yun, wala kaming nagawa kundi katayin ng isa sa mga alagang manok ni Danny at ihawin habang magdamag naming pinag-uusapan ang tungkol sa matanda. Ay, ang totoo, natatakot din kami ni Danny pero hindi namin alam kung bakit ba parang hinihila kami ng kung ano upang balikan ng matandang yun. Kaya naman kinabukasan, pagpunta ng magulang ni Danny sa taniman nila, naghanda na rin kaming dalawa para balikan nga ang matanda. Pero hindi kami bumalik doon ng walang dalang kahit na ano. Dala ang itak, asin at bawang. Lakas loob nga naming tinungo ang matanda. Nakaupo at nakangiti naman naming inabutan ng matanda na wala kaming nararamdamang kahit na anong panganib na hatid nito. Bungad pa nga sa amin ng matandang yun. Oh, anong gera ba ang pupuntahan ninyo? Abay wala na ang mga Hapon. Teka, ano pa ba yung mga hawak ninyo? Ano yan? Bawang? Asin? Hoy mga damuho kayo, anong akala ninyo? Magkakainan lang ba tayo dito? Ibaba nyo nga yan, mga lintik na to ah. Oh, Andoy, anong pakiramdam at bumalik ka na sa dati? Ngayon, mahig ka pa ba sa tingin mo ang tinutukoy ko? Hoy mga bata, hindi ako nagpunta dito para makipagbiruan lang. Gusto ko nang magpahinga. Pero hindi ko magawa-gawa dahil alam kong kapag nawala ako'y wala nang magtatanggol sa mga tao laban sa masasamang nilalang ng kadiliman. Kaya naman ngayon, muli ko kayong tatanungin, tatanggapin niyo ba ang kapalaran ninyo ng buong loob? Pag-isipan niyong mabuti dahil tulad ng sinabi ko kahapon, pag ginumpisahan na natin ang lahat, at sinimulan ko ng buksan ang espiritual niyong katawan, hindi na kayo maaring umatras pa dahil pagbukas na ang espiritual ninyong katawan at wala kayong kahit na anong kargang proteksyon na siyang bahagi rin ng inyong pagsasanay, malaki ang posibilidad na makahatak kayo ng masasamang nilalang at tuluyang lukubin ang inyong kaluluwa. Kapag nangyari yun, dalawang bagay lamang ang inyong kakahantungan. Ito ay ang pagkawala ng inyong katinuan o di naman kaya ay kamatayan. Kaya naman ngayon, bago tayo magpatuloy, muli ko kayong tatanungin kung tinatanggap ba ninyo ang kapalarang nakatadhana sa inyo. Nung panahon na yun, para bang magkapareho ang idinidikta ng isip namin ni Danny na kung saan ay nananabik kaming malaman ng mga bagay na tinutukoy ng matanda. Sa totoo lang, ang tangi lang naming ideya nun pagkakalooban lang kami ng matanda ng kakaibang bagay na maaari naming magamit sa pagtulong sa kapwa. Kaya naman kahit na punong-puno kami ng pag-aalinlangan, lakas loob na kaming pumayag ni Danny. At nang sabihin namin sa matanda ang pagpayag namin, agad itong tumayo at nagwika ng, "Mabuti kung ganon. Ngayon, maghanda na kayong dalawa sa gagawin nating paglilipat ng tangan kong kaalamang pang-espiritual. Dahil pagkatapos nito, kayo lamang ang siyang aasahan ng mga tao para ipagtanggol ang mga to sa lahat ng nilalang na may masamang hangarin sa mundo. At tulad din ng sinabi ko kahapon, ang magaganap na paglilipat ay kailangan niyong seryosohin
dahil hindi biro ang pagdadaanan ninyo. Pero bago ang lahat ng ito, abay kumain na muna tayo. Tamang-tama pala yung dala ninyong asin at bawang. Halika't ihawin natin itong isdang nahuli ko kanina dyan sa ilog. Ayun no, ito na. Malalaman na natin kung ano-anong kakayahan ang tangan nitong ama ni Tatang Teban. Kaya sana, tulad nung nakaraang kwento natin, sana subaybayan nyo rin ang kwentong ito. Yun lang muna. Pero bago ko pa tuluyang tapusin ang kwento natin ito, papasalamatan ko na muna ang mga matitibay at hindi ako iniiwan ng mga members ko na sina Ma'am Lea Estoque, na unang buwan niyang lahing babaylan member, Ma'am Roslyn Arante, na 18 buwan ng lahing babaylan member, Ma'am Michelle Cedron, na 19 ng lahing babaylan member, at syempre kay Ma'am Joanne Ueda, na 15 buwan ng nag-iisang punong babaylan member. Tsaka nga pala mga kapatid, hingiin ko rin sana ang tulong ninyo na i-follow ang Facebook page natin. Nasa ibaba yung link. Pakipindot na lang. Maraming salamat. Shoutout na rin sa mga tagapakinig ko na sina Chris Alcantara, Rodelio Soriano, Kenchi Oreo, Kia de los Santos, Boho Agimat, Julius Fernandez, Agimat Manggagamot Manghihilot, at sa kapatid ni Ma'am Michelle Yabut na nasa Samar, kay Tatay Tokong sa Aniban at Bulfango family. O paano, hanggang dito na lang muna. Salamat.